ito nga nungulutan. Ini bukan bandu, penuh bandu. Kawyamne akusi ulumi piksunne anga tamane khalunni. Kawsatiana akusi pisukkuve baloni yaka yutini. Akhunne agave titaw taqwa qavsi. Ullu khatiana akusi. Hai atarit ya. Uli may kati mo mga kaya mawiyo. Hala, kaya mawalay yung apikatira lang. Pisukan na walay. Aga. Pisukan na. Kano kaya mawi. Atarit ka, kano kaya makataka mawi. Hala, naroon lang itiyak tuwan. Hala, pisukan na piulumi sila tirawing nga pisukan na. Hala, si kinitiyak tuwing nga pi. Hala, sila tirawang yun lima. Takulang uli Johnny. Ilang na daw lumipiksi nilang awalay yo. Agay, ano ko jangit, piksi na jangit uli. Hala, takot talaga sila. Sila tiyawawing ngalo-walot yo. Ata, subagok, tapik sila kayo. Tanong na bumi. Ano kaya mo igaka, pika sa mga ipuk. Hala, ano kaya walo kalatuin naktuman na. Hala, ilangan na rin nukadjangit siya. Itong piso ko mo yung palo ka ma. Inaligani umatiyay tuwing ako malila. Ata. Umayu'y tumingin. So kusingay, nalaut sa akong nakik, una, nalya, umayu, tumigim mga. Ate, nalaw ka sa ako? Ukalik. Ukalik. Ukaliw tumingit. Kuku. Johnny ngay? Kuku, uli mo pisa ko ating mawing nga. Da, Johnny, sila mo da kuniya talaga yan, kilo aktualo palay sulis. Sila may pinchaw ka lang itong le. Ano kaya ko lumalinok ka ti jangit siya tuwat pisa ko mo yung palo ka ma. Inukan na kaya kakalaga sukat siya. Amat pisa ko, amat sila may inakluta. Sila siya magunak palayo. Hala, kuku nga kabasok siya akin. Oo ha, suko biyaso ka sa walik ko nga. Sila tiyaba ko lang amat. Kuwak sapat. Hay, da, siliw ko ah. Kinaso ka kayo nakabing nga. Takit ko alos ko kayo nakakanan at siya ka. Tao ko ako lulila. Kano tuwing nalo sumasungo fiti. Sika nga kalata kalwa. Kukulo ilang na kukulo ani ka so kinaktugo piso ka so kinaktugo sila mot. Da, ano ko yung ngalo tilugo sila. Da, tele man ako si nga. Ano ka tiyak si Malu si Malu. Ako niuluang ito sila mini ako si nga. Udang na ako si tak sila uningan eh. Hala, titaw dadang lugo. O tigilan nga yung tak sila uningan eh. Suli Vijani, tu sa katangin na viwana na siya. Ano kilo aktualo walay mali sila miya malutak kaya at suta katuin na kayali. Hala, kuku temel yuk do yakatang itulin na.
Ahayla. Ati nga. At kalapos ako umagama. Ati? Ati? Ilang na sila siya wapi ulang tilugpis ako lang ay wapi wanok. Kano ito ni kay mama kanak pake ka bagi? Tayo mo lang siya minapili yung makto. Uyo tulang mamalawak sa ila. Siya minapik. Kana siya na siya minapik. Paging mamandak pa. Mama kanak paka? Ikaluminit. Ang malukang uminiapi. Nekat siya wapi yung matawa na timing ano. Ako niyalo ka na tagun nakto nga. Ikaluminit to ito. Kung mapay mo tayo mamalak ka. Kaya naikinig pa kapit kang ila. Tutuminiapi. Pilwak tuminit ko si Matilugi. Panik si Matilugi. Tutuminik tulaw umina. Natsimini mamakto. Katagayo api ulit to. Ibi kong tumini. Ang malutut tuminiapi tao. Ewa, ni kay mamunak pa. Ikaw na. Ikaw na, pit. No di bagay ako malualak tong ailat. Tao nga pini. Nikikat talaga ma. Tutungin nagmitaw. Nyam. Natsimini mamakto. Katagayo api ulit to. Ibi kong tumini. Ang malutut tumini api tao. Sino ko yung stick? Mamakto dyan, mati. Tako to sinaktuit to pero tuminik apo galay ta makuha mamanik pa timi mo kayo pa ambato ni kitsawa minilito kay uwit khali sa tako tite matimit siya rin na palok ahayla ay naku ya pugo temit miniligat talit dito sa kusya piyo siya kuya pugo. Usi malu sila biyo sila ngayon dyan eh. Kaya ulit tungal di sila ikinang utak ka doktor na galata ko yung yaktugun. Sangay wala ko yung kakatupin na kanya. Ano ka galaw mo? Ahad na piso ka kutahan na yung dangit to. Piso ka rin yung time eh. Sungay ko ko. Ikay. Suwa, ilangan na alit yung satsa lang. Ano ka galat sa palom? Ay, kay. Hey, pag hakalalaw ka. Ano na ba kaya gala? Ananat siya mo. Kung gawin lang ngayon. Ati, no ni baga sa walak lo? Ahan lahat ka so gapit sa ahan lakan ito dyan sa ulimati. Ati? Ilang nila masunak sa napiniyat yung kawala wakto nga. Katay wala siya magamali. Kuko! Takat kala mo kayo puya menek! Kuko! Ilang ilala masunak sa ulat yung kawala kalawak ka. Ilang latang katay na manubila yung ito. Ati, no ni bakan ni salak lo. Ang ikakaya ka lang nga si Yugo. Tak sila ang ningan eh. Amalo. Johnny. Takya chuta kakali. Yeah! Hey, Kuko! Tayo may litang na. Ati nga! Ay, tutaktaw ulit ati nga! Ati sa? Ayun.
Ke. Takukulog kiw ko. Pingusul ka takto ngalitak si ma. Haya nana chia. Ono selima sila minuni vattu kikutangin nang nek. Takukulog kiw ko. Ta ano ni papichaw kun nek tulis sila mit. Apot si maling sumatay maay sumanakite. Ilang ilalila piso kagiyaktuk si matuin na kagulaktuku ang matununi bagalago makaujugalino kisiyani ano kagalatu paro kauma ilang inikategala kaujunga ang matutakya yung ano wala kaujuwa tinutakyo takatinik. Takukulog kiw ko. Ako biya doon naktungali ka no ingit tukulugat ang ikaktua piugat ti. Tagana na siya no ni bakaw ya buki ko tangin nay. Katsin na kulugalo kasi ani ilin no ni bakaw ya bo. Ilali upik kayo medyo akalo yung isimat siya sungukat tin. Kailaw ko ti. Ikitaw lang Oh. Paong ngapi, palaw kali yung nialik ko nga, paong alimi. Oh. Yo, kumiapo ka pala galing lang yung api. Yo, kumiapo ka. Kanuingit tukulot. Tatakatsok daw kasama kitumin na kuloy. Pala waktu naktu api ulit tugukukuk na kumiyana na siya. Titirakattaritsi takuginaimut. P.O. Box 700, Ikhaluit Nunavut, XOA, OHO. Upaluni, Karasawyakku, Titirakatarlusi, Takuginay, inuitbroadcasting.ca. Karasawyakkullu, Takunakatarlugu, www.takuginay.ca.